Naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sulayunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban.